Hello mga kabanat! So, welcome back to my channel. At meron po tayong guest. Ano pa? Ano pa lalaki naman? I'm Niely. Kapatid ako ni ate. So ngayon, maggagawa tayo ng makeup na pang matured. Ilan taon ka na? I'm 10. 10 years old na po siya. So, gagawin natin siya parang debutante. Mga 18 years old look. Ganon. So, handa ka na ba? Yes. Handa ka nang pumangit? Papangitin kita. Tingnan mo. Naka nga. Oh my God! Diamond to yung what? Ito. So, yan. Magaan tayo. Primer tayo. Primer. Primer tayo. Handa natin siya. Tingnan natin kung may gaganda pa siya. Magaganda ako. Tapos, sa foundation, maybe din Fit Me. Gagamitin natin. Kailangan ano lang. Yan parang ano lang. Medyo ano lang. Covery. Kasi batang ka pa talaga. Igawin na natin siyang debutante. Malam mo pa nag-debut siya, di na siya mag-party. Ngayon na lang. Ano ba? So, maggalak. Gusto ko pumunta swimming pool. Wow, huwag ka lang swimming pool na may virus doon. Dapat pagkatapos ng lockdown o ng COVID, palitan ng tubig. Talaga ba? May request ka pa? Nangyari ka sa akin. Ayoko nang gano'n. Hindi mo pwede. Walang ganun. Tapos sa concealer, itong Maybelline Age Rewind. Yung ko sa taas. May paingay niyang kulot ha. Nagkakasimid din, nagkaka-line. Tatawa ko eh. Parsyo mo. Blend lang natin. Yung tipong parang nag-50-50. Parang kanina lang yan. Tapos sa contour naman, Golden Rose foundation stick. Ate, tapos may ilang ko ah. Oo naman, so pinatang siya. The power of makeup at with a touch of sari. Sa loose powder naman, yung Scotty Airspun naturally neutral loose powder. Sigurado ka nakarecord niya. Mamaya nagdadadadada yung loose. Mamaya pa lang. Naka-record na. Ito saan? Ito saan? Ayan. Kilay. Huwag ganun ka pa. Huli kita. Pwede ka kulong. So, sa kilay, kailangan natin ng brow soap using brush up ng MDB Cosmetics. Tapos, Anastasia Beverly Hills in chocolates for the eyeliner. Ba't kita na-auto magpa-makeup? Dahil sa champurado, di ba? Ang kanyang reward dahil sa magpapamakeup niya is champurado. Favorite ko yun, guys. Kamama mo si Jai. Si Jai ng Jaiga. Ang mukha mo kaya? Yung kay Agassi. Kasi parang skin cute. Ito mo kamukha ka rin.
kukulan tayo ng concealer to clean up the mess. The mess. Talaga. Tapos, maglalagay tayo ng eyeshadow. So, for the eyeshadow, we will use earth tones and more of a peach brown eyeshadow. So, gamit tayo ng Kiko. This Kiko is Wet n Dry Eyeshadow Ombre. So, number 108. So, both. Sinong, di ba kamukha niya si ano? Si Joy. Tapos, ito naman, yung pa rin, same eyeshadow pero different number is itong 110 naman. Get it the girl. Ayan. Pakak na eyeshadow. Gamit lang tayo ng pencil. For the eyeliner, dilat, tikit, para tikit. Tapos maglalagay tayo ng shimmery eyeshadow doon. Dito. Tikit. Dito. Gamit tayo nitong Royal Lab Topaz Obsessions. Yan dito. Parang medyo beige na parang gold. So, kamay na lang natin yan. Tapos, mag-curl tayo ng lashes. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Curl natin yan. Maglalagay tayo ng eyelashes. Sa eyelashes naman, try natin maglagay ng Gatmari Natural. Paano matatanggal yan? Di masakit yan? Yung masakit to, bubulot yung buong pilik mata mo rin. Pero okay lang naman yun, konti lang naman. Nakakatakot. Talaga po, sana all nakakatakot. Hindi pa naman ako sanay ganyan. Baka mamaga. Joke. Mamaga agad. No. Mabaho Yung yun. nahulog tuloy, pwede mo mas maliit ka eh. So ngayon, ito na po yung final look niya. Naglagay lang tayo ng nude lipstick, tsaka konting glossy lip gloss. Then, ayusin ko yung buhok nga, at babalik ulit kami. Kiso ga